nagbanta sa buhay ng presidente na nag-utos na patayin ang presidente. Siya ba itong uhaw sa karahasan na nakuha pang magsalita tungkol sa pagpugot ng ulo ng presidente? Is she a public servant, bound by the same laws as the person on the street? Or one who believes she is above the law? Siya ba ay lingkod bayan na yumuyuko sa batas? O isang makapangyarihang tao na gustong paluhurin ang batas? Ano ba talaga ang kanyang tunay na kulay? Iyan ang tanong natin sa araw na ito. Iyan ang susubukin nating sagutin. At sa huli, babalik tayo sa pinakasimple, ngunit pinakamabigat na tanong. Sa prosesong ito, sa gitna ng mga paratang laban sa vice-presidente at sa gitna ng mga ebidensya, karapat-dapat ba siya sa posisyon niya? Is she still fit in her position as Vice President of the country? Gaya ng lagi nating sinasabi, wala tayong papanigan, kundi ang katotohanan. Saan man tayo dalhin ng ebidensya, doon tayo susunod. Gaano man ito kalayo, gaano man ito kahirap, doon tayo pupunta. Our mandate is clear. Our resolve is firm, guided by the Constitution, anchored on evidence, and faithful to the trust of the Filipino people, and above all, led by the clear voice of our conscience. We shall continue this hearing. Ang sabi ng kampo ng Vice-Presidente, let us be cautious. Mag-ingat daw tayo. Ang sagot natin, let us be truthful. Magpakatotoo tayo.